Ops! <laughs> Yun know, oh. bagong Pilipinas, bagong muka. Nako, bagong kumakalat. Ano yan? Muli po, live na live na live tayo. Coach Oli News PH. Huwag pong kakalimutan. Coach Oli News PH sa YouTube at sa Facebook. At kung kayo ay talagang tunay na galit sa mga tambalus ng bayan na ito, oh, dapat, dapat subscribe po kayo kay Coach Oli News PH. Oh. Again, ha? Sa YouTube. At kung kayo naman ay nakasubscribe na kay Coach Oli sa YouTube, punta naman kayo sa Facebook, follow po. O, yan, ha? O, sana, sana, yung mga papasok. O, check nyo po. Nakasubscribe ba kay Coach Oli? Kung hindi, subscribe na. Kung nakasubscribe, punta sa Facebook, follow po. oh Tapos, like nyo na rin itong video na ito. Para mas kumalat. Ah, eh, tayo yung magtatanong lang, ha? Meron tayong itatanong mamaya na malupit. Dito kay e Speaker Romualdez. Tanong lang po, sana naman sa kamera, eh huwag nyo po nga uh, alisin ang karapatan ng taong bayan na magtanong. Ha? Eh karapatan po yan, magtatanong lang po naman tayo. So, eh yan po ay isa sa nakalagay sa konstitusyon natin. Ha? Freedom of the press, karapatang magsalita, eh may karapatan din kami magtanong. Ha? Huwag nyo po akong ipatawag. Pero kung feel nyo, edi eh, nasa sa inyo yan. Wala naman akong magagawa eh. Kahit ayoko, ko. Eh kung ipapatawag nyo ko oh, eh. Ano magagawa natin? Hindi tapunta tayo. No? Pero ililinawin ko lang to. Ha? Ah, bago natin ipakita yung video na yan. Tanong lang. Totoo ba ito? oh, eh magtanong tayo. Alright? Hmm. Ayan, kamusta naman kayo? Ha? Bakit kayo na late? Pambira, oh. <laughs> ah. Pero siyempre, gaya ng ating uh, nakasanayan dito, eh, marami pong nagpapabate at hindi natin sila mabate. Uh, kasi may mga nagko-comment, may nagme-message, eh, hindi natin sila mababate agad-agad. No? Kaya sa live natin, yung mga unang pumapasok ay kailangan nating batiin. So, bago po tayo magsimula, shout out sa iyo, Garski, Pinoy News Files, Flori Casanova, Merlin Mani, Aurea Hawaii, Winston Santos. Sabi ni Gaskik ka, ka, kasama ko si Boss Dadaw. Sabi mo magpakulay siya. Pakulay siya sa akin. <laughs> ha? Kasama mo pa siya hanggang ngayon. May 72 Julieta Duarte. Pepe Smith Vernie Cañete, Becca Nature Vlogs. Leonila Ricks, good morning din sa'yo. Mario Meres from Saudi. Oy, Macbear23, hello, hello. Kamusta po? Long time no see. kamusta, kamusta? Subscribe din po kayo ha, kay Macbear23. Yung mga hindi pa po subscriber, subscribe po kayo kay Macbear. O, tuloy tayo. Samuel Nomison, Pahela Mesias, Virginia Bitangkor from Dubai, Ana Marie, Dom Labs Music, Lockwood, Lisa Tatoy, Forever in Love. sana all. Forever in Love, Zero One. Magbe-break kayo noon. <laughs> bitter eh, no? Ay, ang bitter. Naku, parang ako yung si ano. Ha? Huh? <laughs> Karen May Plato, Bob Jan, Melicia Rowan, Hans Ja... relax lang. Iskandal ba yan? <laughs> Hindi. Ako po, wala akong pakialam sa mga iska-iskandal. Pagka private matters, wala akong pakialam. Pero pag video-video lang, eh, na may katuturan sa ating politika, yun eh, ipapakita natin. Bib Bibigyan ko lang naman ng komentaryo, okay? Angelito Likuanan, Maria Shirley Alabado Limon, Brown na Pinoy, na Pinay. Bebs Gutierrez. LJ Erida. Nanay Morning Jew. Gregoria Bulan Gumpan. Kamusta ka na nga pala, Macbear? Asan ka ngayon, Macbear 23? Task me when? Viola de la Cruz. Angelito Likwanan from Bangladesh. Conrada Loste Junboy Alfanta. Jan Tarnate. Cecilia aginaldo Uy, Shout out sa iyo happy birthday happy birthday to you happy birthday to you happy birthday happy birthday happy birthday to you Cecil Aguinaldo happy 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 birthday sa iyo ah eh pagpalain ka ng Panginoon at sana magkaroon ka pa ng maraming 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 birthdays pa Totski family and friends Levi sincero Lima look Wood. Sabi niya, ang aga niyang mamuliti ka malayo pa, kaya nga eh, ma marami tuloy makakalkal sa kanya. <laughs> ang aga na muliti eh. Uh. Nick TV. Ivy Rose Cruz, binabati ko ang iyong poging anak na si Luke. Shout out sa'yo. Ayan, shout out, shout out, Luke. Risa Potonya. Uh, shout out din sa iyo, birthday, happy birthday din Risa Potonya. O batiin natin na Risa Potonya. Honda DIY Tour. Ba okay 'yan ah, Honda DIY Tour. Saan po 'yan sa Puerto Princesa ba 'yan, Honda Bay? Tama po ba? Ana de la Cruz from Europe. Jimbert Canyares. Ayun, solid DDS. Hay. Binabati ko pala mga solid DDS. Before, now and after. Parang ganun na. Ah? <laughs> mga dating DDS, mga DDS ngayon at magiging DDS pa shout out sa inyo ha. Eh, ibig ang ibig ko sabihin ng dati, ibig sabihin, before the 2016 election pa. Ah, Tapos nag-election ng 2022, naka-suporta pa rin DDS. Tapos hanggang ngayon, DDS pa rin. At mag-DDS pa rin. Yung po yung before, now, and forever. <laughs> Shout out sa mga ka-DDS! Princess Jumaira, Merry Christmas din. Jay Bonham. Bulldog Nix, happy anniversary Butch and Janice. Abit Solero, Carlo Est Estores. Lailani Torsar sa Gadaraka. Betty Santos Gomonit. Rowena Lubiano, good evening. Good evening, Josie Morales. Uy, Macbeth, abangers na ako sa video na yan. <laughs> sa'yo galing tong video na ito, Macbeth eh. Oo, galing sa'yo yung video na ito, Macbeth23. Pagka pinatawag tayo, siya po hulihin nyo, Macbeth23. <laughs> Joke lang po, Macbeth. Ha? Hmm. ha, Canada pa rin, yun. Eight months walang internet. Ako, mahirap yan, ha. Oo, oh, mahirap. Ngayong ngayong panahon ngayon, Dap, di baling wala kang TV, wala kang kotse, wala kang motor. Wala nang lahat. Kunin niyo nang lahat sa akin. Huwag lang internet. <laughs> Oo, oh, mahirap walang internet. Ngayon, di ba? Hmm. Pero, thank Tama, tama. Starlink ang solusyon. Buti, buti nga't may Starlink, eh, no? Sabi ni Jimbert Canyares, iba talaga ang standard. Iniwan ni FPRRD, ngayon wala talaga, ha? ini ka iniwan si PRRD. Emilda. Venus Binus Diaz. Ito naman ay inip. Sabi niya. Na yung video. Tagal. Eh, ikaw na dito. Palit tayo. <laughs> Relax lang. Bread Life Shout DDS. Happy New Year. Oy, Happy New Year nga pala, no. Susubukan ko mag-live bukas, sa tsaka sa susunod na araw para eh tingnan natin kung makaka-countdown, no. Pero hindi natin sure, eh. depende po sa balita, no. Pero kaya binabati ko po kayo, happy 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 New Year. Ha? Happy New Year e, Pero eh syempre mga banateros, banateras, una 'yan sa puso natin. <laughs> Mga solid banateros, banateras. Eh, pangalawa po, eh, yung mga DDS. Ha? Mga DDS, happy, happy, happy new year. At sa inyo pong lahat, oh. Shout out po sa inyong lahat, ha? Uh, happy new year. Eto, Jake Acosta, sabi niya, Mim Mamita Zel, Ken Kenzel maraming salamat po sa stars. Hmm. May tanong si Nick TV. Coach Oli, ano masasabi mo? Nagtatanong lang daw si Mike Abe sa pagkakadre ni Celis. Hindi ba siya inform coach na nasa buong social media nakilala si Ka Eric na buong nagbalik nagbaliklo? Nick TV. Maganda tong tanong mo. Okay? Sasagutin ko yan. Alam mo, may mga mangilan-ngilan po na lumalabas na video sa akin itong si Mike Abe. Okay? Ako hindi ko po gusto ang tabas ng dila ng taong ito. Ha? Eto si Mike, Mike Abe. Bakit ka nyo? Ang tagal mo sa SMNI. Ha? Asaan ang iyong utang na loob? Ang tagal mo dyan. Ha? Nakinabang ka rin dyan sa SMNI. Alam mo, ikaw, Mike Abe, siguro ikaw ha, nagtatanong lang din, palagay ko ikaw, Mike Abe, ha? Tingnan mo kung tama itong sasabihin ko, tanong lang naman ha? Parang mana ka sa amo mo. Ano yung amo mo? Eh kayo na umisip kung sino amo niya rin. Mana ka sa amo mo na walang utang na loob wala kang loyalty brad. Ha? Oh, tanong lang 'yon. Totoo bang wala kang loyalty? Kasi kung makapag at makapag ano to sa SME ngayon, big grabe. Alam mo, kahit ano ang sama ng loob o hindi mo nagugustuhan na gawain ng SME bilang tao, ha? May kabe, bilang tao, Huwag mong gayahin yung mga boss mo na mga walang utang na loob. Walang loyalty. Makuha ang pangarap kahit walang loyalty. Tagal mo dyan. Brandy. Huwag ganun. Ako, Coach Ollie, paano ko ikaw? Nasa SMNI ka. Matagal ka. Tapos meron ka hindi nagustuhan na ginawa ng SMNI. Tatahimik ako. Tatahimik na lang ako. Ha? Kasi Mahalata mo naman yung tao pag iniipit ang isang bagay. araw arawin Pwede mo namang, oh, mali yung ginawa nyo ng SMNI, tetetetetetetet. Okay na yun! Pero yung araw-arawin mo pa, brad! Vlogger ako, alam ko yung ginagawa mo. E, tatanong nyo, may andi dito sila, Macbeth, eh, siguro yung mga iba pang vloggers dito. Alam natin yung gawain ganun. Wala kang loyalty. Ah, wala kang magagawa, opinion ko yun. Alam mo yan ang sisira sa bayang Pilipinas, yung mga taong ganyan. Galit na galit ako sa taong walang loyalty. Matupad lang ang pangarap, kukuhanin ang pangarap sa maling paraan. Eh, sabi dito ni DJ Duko, binihisan siya ng SMN, eh, kaya nga eh. Kunari ako ganon, hindi na, hindi na para ipiting ko pa SMNI ng ganon. Sitain mo lang. Oh, sabi mo. SMNI. Kunari ako yun ha. May nakikita ako mali sa SMNI. May message ko personal. Oy, Pastor Tibuloy, mali ang ginagawa mo. Ka-Eric, mali ang ginagawa mo. Hindi ako sangayon dyan. Tapos natahimik na ako. this? We know what you're doing in araw-araw mo. Ang tanong, kanino galing ang utos? Hmm. Siya ng Ako, ah, kay, eto, ito. ito Mag-iingat po kayo, ha? Kay kaibigan, kay asawa, kay business partner, ingat ako dito. Kahit saan. Pag ang isang tao walang loyalty, kahit pasabihin mo loyal yan sa iyo. Pag nagkagipitan, ilalaglag ka niyan. Iingat kayo diyan sa mga ganyan. Kaya pag nakakita niyo yung kaibigan, tanong niyo. O oh, tingnan niyo yung ano. Sino yung ano dito? Tingnan niyo yung katabi niyo sa kaliwa. O yung sa kanan. May loyalty ba itong katabi ko nito? <laughs> pag aawayin pa yung mag-asawa. Ah, hindi, tingnan ninyo. O yung kaibigan kong yun, may loyalty ba? Kasi, kung yung taong yan, walang loyalty sa iba, kahit sabihin natin, loyal yan sa'yo, lahat ng tao dadaan sa gipitan. At alam natin ang isang tao, paano magre-react. Pag hindi yan loyal at nagipit or may naharap na pangarap, laglagan time. Ha? Huh? Ay, Spencer Lacalle, shout out sa iyo. Andito sila si Spencer, oh. Hello, hello, hello. Zocat Vlogs. O yan. subscribe din, Spencer Lacalle, ha. Ah. Napakagaling yan. Ako, mga taga Hong Kong talaga, oh. Mat matitindi. Taga Hong Kong di ba, Spencer? oh, kaibigan ni, ano yan? Ni Jojo Di Guzman. Aurea Hawaii, maraming salamat po sa kusang loob sa at sa pag-sponsor ng live na ito. Eh mag-iingat kayo sa anong klase man na tao hindi pag nakakitaan niyo nang hindi loyal, delicate 'yan. Ang tawag ko diyan time bomb. Sasabog at sasabog 'yan. Pag lumakas ang pressure, manlalaglag 'yan. <laughs> Kaya ka lang hindi nilalaglag niya kasi walang pressure. Pero nasa ugali po 'yan. 'yung pagiging loyal. E eh, paano ko, Choli, kung mali naman talaga ginagawa? E eh, pwede mo namang sabihan 'yung tao, 'di ba? Gaya ng sabi ko. Oo. Oh. Halimbawa, halimbawa na lang 'to. Bigyan ko kayo ng halimbawa. Ah. Halimbawa lang, may nakita kong hindi magandang uh, ugali. Halimbawa lang, ani ha, Boss Dada TV. Ay, ah, hindi ko type itong ginagawa niya. Ano yung bibirahin ko rito araw-araw gaya ng ginagawa ni Mike Abe? O kausapin ko personal, boss dada, mali ata ito. Dapat ganun. Kung mahal mo ang tao, kakausapin mo ng personal. Pagsasabihan mo. Pag pinalagpas po yung maling ginagawa niya, ibig sabihin, hindi mo rin yun mahal. Bakit? Inahayaan mo lang siya malugmok sa kamunoy eh. Pero, sabi nga, kung ang isang tao ay kaibigan mo, ha? sabihan mo in private. Pero pag may magandang ginawa, purihin mo in public. Kaya yung ginagawa ni ano, sabi para ito sa gina ang dami ng gumagamit niyan, Brad. Tigil-tigilan nyo kami yung dyan. Eh, itong ginagawa ko. Kasi kami ay para sa bayan. Utot mo. Funnyputnam, shout out sa iyo maraming salamat sa pag-sponsor ng live na ito at sa kusang loob. Fanny Mali 'yun. Mali 'yun. Araw-arawin mo SMNI, mag -a -a hindi niya naman sinabing para sa bayan eh mo ko. Siyempre alam niya naman, ganyan nang palusot eh, no? Pero, hindi para sa bayan 'yun. Baka para sa bulsa, pwede. O para sa boss mo kolokohan mo. Araw arawin. Ingat kayo sa ganyan ha. Sabi ni Brown na Pinay, sumikat si Abe dahil sa SMNI. O oh, correct. O oh, tapos gayon. Ganyan. Ay nako. Thank you sa mga nagbigay po ng stars. Ruena Lubiano, Mamat, Mami Tassel, Kenel, Conrad Loste, Bert, and Aurea Hawaii. Salamat po sa stars, Facebook stars. Yan. Yan ang mga taong walang utang na noob. Naniliwala ako sa karma kung anong ginawa mo sa kapwa. Yan din ang gagawin sa'yo. Correct. Naniniwala ako dyan. Uh, Winnie Guerson. Although hindi sa karma. Naniniwala ako doon sa sa nakasulat na whatever you sow, you will reap. Ano tinanim mo, yan ang aanihin mo. Ha? Kung judgmental ka sa isang tao, ikaw ay mahuhusgahan din. Kung paano ka maghusga sa ibang tao, mahuhusgahan ka rin ng ganun. Oh, at tulad niyan, yung loyalty. Halimbawa, halimbawa lang ha. Wala kang loyalty. Tagal mo dun sa network na yun. Ha? Baka doon ka na nga nakabili ng Amerikana. Hindi, baka lang naman. Baka lang. <laughs> baka lang. Hindi, hindi ko sinasabi. Baka sasabihin yan. Baka sumagot. Hindi, mayaman ako dati pa. Hindi, hey, oh, hindi hey, okay lang. Dati na ako may Amerikana. <laughs> Ang ibig ko lang sabihin, tagal mo dun sa network ganyan yung asta mo. Oh, wala kang loyalty. Eh baka mamaya dumating ang ano, ang paghuhusga sa Eh go anong tinanim mo, inaaniin mo. Baka meron isang tao na ilaglag ka rin. Hindi gin maging loyal sa iyo. Hmm. Ang hot All halos natulungan tulungan ng SMNI mga walang utang na loob. Jing Corpus maraming salamat po sa kusang loob at sa pagsponsor ng live na to. Mas alam mo mas mabuti pa nga kami. Ang SMNI binibira namin dati. Hindi ko itatago 'yan kasi malalaman nyo rin eh. Nasa live ko 'yan. Binibira namin ang SMNI. Kaming banateros especially. Lalo ako. Ha? Sabi ko kasi malitong pinagsasabi ng SMNI. O, dahil Sumuporta yan kay Marcos eh. O, oh, ba? Diba? Ayan, sabi ko ba, loko itong SMI na ito, masyadong sip-sip. Sip-sip kayo SMI. Buti pa, yung mga bumibira sa SMI dati, sila pa nagtatanggol ngayon. Hindi ko sila pinagtatanggol dahil sangayon ako sa lahat ng ginagawa nila. Pinagtatanggol ko kasi sila ngayon dahil yung ginagawa sa kanila walang due process. Totoo man o hindi, walang due process. Galit na galit Nagalit ako sa tao na puro bintang, walang ebidensya, tapos hindi mo pa pagsasalitain. Ano ka, diktador? Thank you, Ging Corpus. Ha? Ganun ang tingin ko sa tao na puro ako sa walang ebidensya. Kung ganun lang ang ating batayan, dapat nakakulong na si Bantag, nakakulong na si Tebes. Bakit? eh hindi naman pala tayo sa ebidensya nakatingin eh. Puro lang tayo pag, ay, meron akong ebidensya o ano, sa, sa laysay, marites. Diba? Kaya ang pinagtatanggol ko sa SMNI ngayon, due process, bigyan nyo ng due process ang SMNI. Dinggin nyo muna sila eh, gusto nyong ikulong, ikulong nyo. Gusto nyong sarahan, isaran nyo. Pakinggan nyo muna. And that is part of the law. Gemma Pasyente, lumaki kasi ulo ni Mike Abe. Kala niya siya ang boss. Oo nga eh. Alam mo, kadalasan, ako ah, it's just a matter of time again. Nakikita ko pag ang tao lumalaki ang ulo, orasan mo yan. One year, five years, ten years, babagsak yan yaan ang downfall ng karamihan ng tao. Ano? Tambalos loss. Anong ibig sabihin ng tambalos loss? In your ambition, don't be tambalos loss. Yan ang sabi ni BP Sara. Anong ibig sabihin? Sa iyong ambisyon, gawin mo ng tama. At higit sa lahat, huwag lalaki ulo. Dapat yun, ano, chinecheck mo yung sarili mo. Lumalaki ba ulo ko? Lumalaki ba ulo ko? Dapat ganun ang tanong natin sa ating sarili. Tanungin mo ang sarili mo. At this is a daily, ha? ito advice ko lang. This is a daily thing. Araw-araw po ito. Hindi yung, lumaki ba ulo ko ngayon? Tapos after one year, magtatanong ka, hey, hindi, tanongin mo sarili mo, lumalaki ba ulo ko ngayon? Kasi ano yan? Yung paglaki ng ulo, ano yan? Subtle yan. Hindi mo napapansin, pumapasok yan. Kita mo nangyari kay ano, Mike Abe. Ngayon, tat pag sinabihan mo siya, alam mo Mike Abe, ang laki ng ulo mo. Tatanggapin ba niya? I don't think so, tatanggapin niya. mag i siya kung ano-ano. Opinion niya yan. Op Opinion ko to. Sa akin, lumaki ang ulo. Basta nawala ang loyalty. Tapos ang istorya. Maris, totoo rin. Sabi niya, si Mike Abe, nung nasa SMN, grabe ang fake news niyang kay Orme. Merong pangako ni live niya ni Mike Abe tsaka ni TP. Dalawa yan eh. Ha? Dalawang makasipsip yan. Pinuri nila ng pinuri si Mike, si Isko. Tapos nung eleksyon, binanatan, sabi ko, hanip kayo. Ha? For, ano kayo, for the, Ano? for the boss Hoy <laughs> Buhay Canada 519 nagbigay din ng ano ha stars 'yun all around si Buhay Canada ha nasa YouTube na nasa Facebook pa Ay eto pa isa sabi ni Merlin mani parang feeling niya siya ang pinakamagaling na journalist broadcaster Oh eto isa pa yan Minsan dapat uh, ingat po tayo. E tingnan nyo yung mga inyong mga pinapanood. Hindi lang naman po ito sa journalist at sa mga broadcaster. Minsan sa vlogger din yan. Yung feeling niya siya na yung pinakamagaling. Pinakamagaling na journalist, pinakamagaling na ano, na parang may utang ang mundo sa kanya. <laughs> na, uh, alam nyo na, mahalata tayo naman yun eh. Oo. Tama, tama yung observation ni Marlene Mani. Hmm. Nag-iba na yan si Mike Abe, hindi ko na pinapanood. Maganda yan, mag-usap to si Mike Abe at si Llamas. Eh. Pare isang sip-sip. Sip-sip eh. <laughs> sa magkabilang panig. Eh. Pag tinignan mo naman yung kanilang analogy, gusto kong sabihin, Brad, saan kayo nakatiran dalawa? <laughs> Parang hindi kayo in touch with reality. Hindi kasi okay lang naman. Kasi sabihin, eh, pinagtatanggol nito si itong Mike Abe, pinagtutakbo lang pula. Itong isa, pinagtatanggol lang dilaw. eh, ikaw din, Coach Oli, pinagtatanggol mo si PRRD. So, Pare-parehas lang tayo. Hindi po magkakaiba po tayo. Kasi yung analogy ko, nangyayari po ngayon. Saka, sa kasalukuyan, nangyayari. Pero yung analogy nila, parang, sa, -sa saan ba nakatira ito? Anla, parang ang layo yun nyo sa isang mag-a-analogy. Laos na daw si Duterte. Ha? Ano ba to Sinungaling? O pati siya, naloloko ng kanyang pag-iisip? Paano naging laos si PRRD? Kaya nga hanggang ngayon ginigiba eh. Cherry to Saki, shout out. Dapat, pagka nag-analyze ka ng isang bagay, yung nangyayari sa ground, yung nangyayari sa pang-araw-araw ng mga Pilipino. Yung bang, alimbawa, sasabihin mo, malakas pa rin ang dilaw ngayon. <laughs> so, anong klaseng analogy yun? Sa isang ka ba nakatira? Sa, sa earth ka ba nakatira o sa buwan? Malakas ang dilaw? Ha? <laughs> ano ka, bobo o -bo, eh? Ano ba ibig sabihin kasi ng baliw? Hindi in touch with reality. Iba yung katotohanan sa kanila. Nabubuhay sa fairy tale world. Eh, sige nga. Ay, eh, shout out pala sa inyo sa mga, mga bashers. Sa mga bashers na dilaw. Totoo, naniniwala kayo. Malakas pa rin ang dilaw. Baka wala na manalo sa inyo sa senador eh. Geoffrey Castillon, maraming salamat po. Shout out, shout out. Sabi dito, Baka nakatanggap si Abi ng Christmas bonus coach mula sa sukli. <laughs> Baka Christmas budol yan. Hindi Christmas bonus. Halimbawa, ako mag-a-analyze. A-agree ako kay Nor Cabrera. Number one pa rin si PRRD. Bibigyan ko to ng komentaryo. Analyze ko. Yes, I agree. Number one si PRRD. Bakit? May survey. Kahit alisin natin yung survey, ramdam nyo naman eh. Ramdam yan ng kahit dilaw ng pula. Ramdam. Kaya nga idinidiin. Kaya nga sinisiraan si PRRD. Kaya nga pinapapasok ang ICC. Nakapasok na nga eh. Hindi umano. Kung si P ang Duterte hindi number one, it's useless papasukin ng PR ang ICC. It's useless, siraan ng mga Duterte. Bakit? Kasi wala nang kwenta. Ang may kwenta, number one. Kaya sinisiraan. Ganun kasimple yun. Napakalakas ni Duterte, kaya sinisiraan. Ikaw ba, babato ka ba ng, bat ng puno na hin walang bunga? Ang bumabato sa puno, gustong kubuha ng bunga yung hitik sa bunga. Tapos hindi nila ma-question. Ito oh, sabi dito. Maipakita ang resibo na billions na hawak niya. Ha? But anyway, hindi ko maintindihan yung komentaryo. Ang ibig ko sabihin dito, hindi man niya questionin. Ha? Huh? Hindi mo ma-question yung due process na ginawa sa SMNI ni Mike Abe. Hindi mo ma-question yung pag yung ah uh, yung MOOE. Kahit question, hindi mo ma-question. Ah, uh, bago tayo magsimula, pasalamatan ko muna 'yung nag-sponsor ng live natin kahapon. Nagbigay ng super chat, Leonila Ricks. Aurea Hawaii, Jing Corpus, Gina Estrebor, Buhay Canada 519. Nagbigay ng Facebook stars, Mami Tazel, Kenzel, Maya, Snell Feli, Gloria Hoffman. Ha? At nagbigay ng membership, Gemma Paciente. Maraming maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po, ah, sabi dito. Hazel. Kayo po kasi mga banateros, pag bumanat may power. Sincerely, logically, independent. May matututunan. Talaga kami mga viewers. Ayun, maraming salamat po sa mga banateros, banateras na sumusuporta. Sir Oli, Lumilinaw na ang sinag ng Pilipinas sa Duterte. Correct. Sobrang linaw na Winston. Kaya binababagsak. Kaya nga mahaba-haba pa panahon eh. Kailangan na bantayan natin. Ha? Again, sa mga DDS at sa mga bagong DDS at sa mga lumang DDS at uh, lahat po ng sumusuporta sa Duterte, let's take our cue from PRRB. Ha? Oh, ganun lang kasimple yan lakita uh, naman siguro natin ang trabaho. Kahit naman si Sarah, eh. ang ganda ng ginawa ni Sarah sa Dabaw. At ako, bilib na bilib sa ginagawa ni Sarah patungkol labanan itong mga NPA. Yan po ang isa o pangalawa sa salot sa bansang Pilipinas. Una, droga. Pangalawa, yung uh, mga rebelde. Kaya magaling talaga tong Duterte. Si PR tsaka si Sara magaling talaga. Felis Nel, maraming salamat po. Thank you, thank you. Felis Nel. Sa stars. Okay, simulan na po natin. Gusto ko lang bigyan ng komentaryo. Baka ito, iba sa inyo, napanood nyo na ito. Pero gusto nating uh, ipakalat pa lalo itong video na ito. Actually, kalat na nga po ito. No? Sa aking palagay, kalat na po itong ano. ipakalat pa para makarating itong ating tanong. Ha? Meron kaming tanong sa inyo, Romualdez. Ang taong bayan ay nagtatanong kung totoo ba itong video na ito. Gusto kong bigyan ng komentaryo po ito. Ito po, ha? Courtesy of Jojo De Guzman, maraming salamat. Jojo De Guzman Connect TV, maraming salamat. Ito yung nilabas niya, ha? video ni PRRD, pero merong tao sa background. Tingnan na. Talagang yayariin ko kayo kapag nilang sa Pilipino. Dalit ako sa inyo. So, nakita natin dito si Pangulong Duterte. Hindi pa siya Pangulo dito, ano? at uh, ng panahon na ito ay siya ay nangangampanya ano at uh, very strong ano makikita mo talaga yung uh, may political will uh, at very powerful ang bawat pronouncement niya kaya talagang marami talaga ang nabibilib sa kanya kahit ngayong yung mga yung mga nakikita niyo ngayon na mga may... Bob John, oh, shout out sa ah, 1992 pa DDS na until now and for tomorrow. Yan. Thank you, Bob Jan. Yung mga, yung mga tumalikod kay PRRD, yung may mga interest na ngayon. Na Pag-uusapan natin, yung traitor, ang ganda na sinabi, ang ganda ng tanong mo patungkol kay Mike Abe, yung walang loyalty. Sabi niya ni Pearl Gantan, 15 years siya sa SMNI, Diyan siya nabuhay, si pinapatuguyan niya siguro si, ano, si Mike Abe, tapos binibira pa ang SMNI. Ah, yan na mga taong walang loyalty. Kayo po, pagka meron tao sa paligid ninyo na hindi loyal, ingat, ingat po kayo. Warning. Kahit kasama nyo yan. Oh. Ah. Bilib sila noon kay, ano, kay Pangulong Duterte. Kasi makikita nyo talaga bagong-bago sa paningin ng bawat Pilipino. Mm. Kahit kita natin na palaban, uh, kahit dito pa lang ano, talagang ano minumura niya at nilalabanan niya yung yung western ba. At pati yung mga yung mga kalaban, mga dorogista ganun. Ito yung kampanya so, ito ha. Tingnan, tingnan, nyo tingnan kung niyo kung sino yung mga nakapaligid na tao sa, kampanya niya. Sa isang tabi kung saan merong isang tambaluslos na bilib na bilib sa kanya noong oh. araw. Pero ngayon, anong ginagawa niya doon sa anak ni Tatay Digong? Tignan nyo, eto, o, oh, eto. Ayan, ayan po. Oh, ayan, oh, nakita nyo? oh, ayan, ha? i natin konti. oh, ayan. Ha? dito, parang lumalabas, palakpak boys pa lang. <laughs> ha? Tanong lang po, Speaker Romualdez, eto raw ay kampanya ni Duterte, malamang ito yung 2016. Hindi natin alam kung kailan exactly itong video na ito. Pero lumalabas dito, palakbak boys ka pa lang. Ha? Isa ka pa lang, Romualdez, sa mga palakpak boys ni PRRD. Ah. Ang tanong, asan ang loyalty? Di ba? Eh, yun eh. Yun yun. Yun yun eh. Bakit ngayon, parang naiipit si Sarah. Huwag na tayo mag, magmaang -maangan. Kaya nga, dinediretso ni PRRD ito si Tamba. Ako na ang kakampanya sa'yo. Ayoko maging presidente. Yung anak ko, sabi niya. Hindi, gusto namin, PRRD. <laughs> Walang niya. 2022 pa namin tinutulak. Hindi tumuli si Sarah. Itutuloy niya sa 2028. But anyway, sabi ni PRRD, ikakampanya pa kita. Oo. Oh. Di ba? Alam natin na meron na talagang hidwaan si PRRD at saka si Tamba. Isipin mo yan. Palakbak boys ka pa lang. Buti nga nandiyajaan ka sa likod at sa stage. Kasi alam ko ang kampanya eh. Hindi ka biglang basta-basta mabibigyan ng access sa, li sa likod. Mismo nung mga nagsasalita o nasa stage ka mismo kung hindi ka nabigyan ng access. Ibig sabihin, eh, binigyan ka ng access ng grupo ni PRRD. Kaya ka jajaan sa likod, kaya meron kang privilege yung ganyan. Bagamat ikaw ay palakpak boys pa lang, anong nangyari? ba? Diba? Oh. Ah, hindi, siguro, bata pa siya dito. Hindi to siguro 2016, no? Oh. Ah, tuloy natin. Ah, Ay, ayan Obserbahan nyo, ha? Kasi may binabanggit dito si Jojo. Bay, <laughs> talaga to si Jojo? Investigador, eh. Oo, oh, mahirap maging siyota ito si Jojo. Di gusto <laughs> Ay, hindi, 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 ako bakla, ha? Hindi, ibig sabihin kasi, di ba, may mga ganyang siyota, no? Oo, oh, mga investigador. May karamihan naman ata ng babae, investigador, eh, no? Oh, pero ang galing, ang galing na pag-iimbestiga ni Jojo rito, oh. Oh, tingnan nyo ha, tingnan nyo ang bibig Kayo na magdesisyon hindi na ako. ha Pero maganda yung observation ni Jojo Rito. O, tignan ninyo ang binig, bibig. Ray McQuile, panay kagat sa labi. Manurisim, sabi ni Ray McQuile. Alam mo, meron akong kakilala. E, o, obserbahan nyo ah. Hindi, hindi, hindi ah. Lagi siyang gumaganyan. Hindi po vlogger. Ano? Broadcaster. Mainstream dating nasa mainstream. Ngayon, naging vlogger ata. Ganon siya ng ganon lagi. Hindi eh, ko din eh, kung sino yun. Hul, kay, uh, tingnan nyo na lang. Basta kada ano niya. Lagi siyang nakapormal. Pero lagi siyang gawa Hindi ko sinasabing nagkukok siya ha. Pero yung manirisim kasi, pag napansin, ewan ko, ha? Tatawagan ko si Jojo. Jo, investigahan mo nga. Kasi magaling si Jojo mag-imbestiga eh. imbestigahan mo nga kasi para yan, ganun eh. No, oh, ganun. Ha? Hindi ko sasabihin, mamaya ma-libel tayo. Alam mo naman. Ha, pa-imbestigahan natin kay ano. Hindi <laughs> kasi hindi pa naman natin sure, pero eto, kay kayo mag-imbestiga sa labi. Ah, yun, 'yun 'yung punto dito ni Jojo eh. Hindi naman natin pinagbibintangan pero bibigyan ko ng komentaryo, bakit natin pinapakita tong video na to? Bukod sa asa ng loyalty niya kay Piara, di ba ata pa siya rito? E alam nyo naman ang bat kabataan. Ha? Mapusok. Hindi, <laughs> ganyan ako nung kabataan, mapusok. Oh, pero never, ever ako naghawak ng droga. Kaya nga, kontradurigista na nakalagay dyan eh. Never, kahit rugby, hindi po ako tumikim. Oo, oh, oh. iba yung bisyo ko dati. <laughs> ha? Hindi po bisyong al, hindi po bisyong droga. Oo. Ah, eh pero mapusok, ano mo? Kabataan mapusok. Kabataan siya diyan, oh. Makikita niyo dito oh. sa side, ayan 'to. ba 'yan. Oh, Ay, ayan, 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 nakita, nakita niyo. Sino 'yan? Oh. Ah. Ayan po, oh. oh. Si Tamba. Oy. Ah. Oh, si miniluto. Nakita niyo 'yon. De uso kasi naman 'yan, Jojo. Baka ikaw naman mapagbintang ka, Jojo. Ah, uso kasi 'yan, yung kagat labi. 'Di ba sa TikTok uso ngayon 'yung man. May palabas pandila pa ganun eh. Ah, 'Di ba? <laughs> Ganon 'yung TikTok eh. May ganun. Yung pangit mo ko, nakakadiri ka. Oh. Ay, di kasi may kagat labi. hindi eh, naman lahat. Ay, kayo nang bahala, humusga. Tayo nagtatanong lang. Oh, bakit ka ako makagat labi? <laughs> Kita mo, batang-bata pa si Tamba dito. Ayan. Ano na tamba? Mm. Makikita mo nga dito eh kahit noon pa pala mm. ay kitang-kita na yung uh, mm. uh prueba or yung manirism ng isang alam nyo na yung ayun, <laughs> Nakita nyo yun? Mm. <laughs> Kagat, labi Hindi na nga hindi na, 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 na Sobrang payat pa ni Tamba. Ngayon, tibang-tibang. Tiba, Oo nga, no? Payat siya dyan, no? Hindi, guwaping, ha? Gwaping pala ito pagka payat. Oo. Oh. Sabihin niyo, Ay, konsoli, bayad ka! P Tinawag ng pogi si Romualdez. Pambira kayo, ha? Oo. Oh. Sangala ng content ko ano-ano nang naiisip nyo gawin. Huwag ganon. Oh, napuri ko lang. Ito totoo namang pogi. Oh, oh hindi ako bakla. <laughs> oh. Hindi lang ako insecure. Pag pogi, sasabihin natin pogi. Ano masama doon, 'di ba? Pero ngayon iba na. Ha? Magka-size na sila ngayon ni Boying. Parang best friend kayo ni Boying eh, no? Kayo ba nagiiinom? Nagtatanong lang ha. Kayo ba nagiiinom? Or magka-jamming ba kayo sa pulutan? Kasi ang laki yung dalawa ngayon eh. Ha? Sabi ni Blank Page, anong pogi? Mukha nga croc eh. With pulps. Hindi, ngayon. Blank Page. Yung ngayon. Eh, hindi. I mean, yung sa dyan sa video, hindi yung ngayon. O dyan sa video, kasi bata pa. Payat pa. O ba? Diba? May pagkaano eh. May pagka mistiso eh. Ah, ba? Diba? Oh. Grabe kayo, Jema Pasyente, hindi ko banggitin yan. Paano naging pogi coach? E parang monggo. Anong monggo? E kayo nang bumasa, hindi ko maintindihan si Jema. Madelikado tayo, ayaw natin sabihin yan. May yan. Ha? Oh. Oh. natin. Ayan o, tingnan nyo. Manirism yan ng nagkokokin na sabi ni Pangulong Duterte like pinsan ano Magpip hindi ako ako eto, tanong ko lang ha? hindi kaya ako pinapakita tong video na to eh, hindi hindi po tayo nagbibintang ha? ang husgado ang kung meron pag meron man ay eh, sila ang naka sila lang ang husgado lang ang may karapatang maghusga <laughs> Ganon yung korte lang no eh, nakita ko itong video ni Jojo, kaya sabi ko, naalala ko, yung pangako ni DJ Bantag sa akin na kung siya ay magiging senador, isa po yan sa kanyang ilalakad. Ako, talagang dapat magkaroon ng mandatory, sa tingin ko lang ha, mandatory drug test para sa mga matataas na public official. Yan po dapat magawa ng batas. No? Uh, pero sasabihin nila diyan na baka ano yan eh, self incrimination. Pag kasi drug test, pinuwersa mo isang tao sa drug test, self incrimination. Well, anyway, hindi ko alam kung paano yan, pero maganda we put efforts para ma-check kung paano natin makikita ang mga matataas nating na opisyal na sila kasi alam nyo po number one na problem na po ng bansa natin yan. Kahit dati pa, yung droga. Droga, rebelde, mga NPA, pangatlo yung corruption. Yan ang mga problema. No? Kaya dapat mas nagiging magandang halimbawa ang ating mga public officials. At, at the same time, kung merong mandatory drug test na official para sa mga high-ranking officials, may iwasan din natin yung ganitong klaseng video. Halimbawa, may video na ganito. Ang tao, hindi ngayon magdududa. Hindi na kailangan magtanong. Kasi, meron mandatory drug test lahat ng public official. So, this is protection para sa mga mamamayan na hindi mag, na makapaghalal ng gumagamit. And at the same time, protection din to ng mga public officials na baka naiisipan ng mga mamamayan ng masama. Di ba? So, win-win to. Win-win to sa every Filipino. Kaya sana mayroong matinding congressman o senador, may grupo dyan na magtayo na talagang uh, itaguyod ang drug test. Kaya ako po ito pinapakita. In protection of the public and also in protection of the public officials nang hindi sila napagbibintangan kung hindi man totoo. ba? Diba? Oh. Eh, hindi ko alam bakit ang polis binibigyan nila ng mandatory drug test samantalang yung mga mga officials natin yung mga elected officials ng bansa ito, hindi pwedeng gawin yun. Hindi ko maintindihan yung logic. Pasensya na po ah. Kasi kung ginagawa nyo sa polis, dapat gawin nyo rin sa mga opisyal. Pinsan nga talaga sila. Makita mo dito. Tingnan mo yung pag niya, Yung parang may binabubble gum. Eh, wala naman siyang bubble gum. Ayun, ayun. Kita mo. May bubble gum eh. Kita nyo, kita nyo. Ayun. Ayun. nag gum. <laughs> Noon pa pala kitang-kita na yung mga ano, signs ah oh, kita niya ulit, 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 ulit Yena, yena, ulit, ulit, ulit <laughs> Nagbabulgan pa pala to noon pa O, oh, ayun, o, oh, ayun, o oh. Tapos ulit mm. Ayun, ayun, nakita niya yun Nakaw O oh. Kita niyo So ngayon, tamba, anong ginagawa mo sa anak ni Tatay Digong? Ha? Tapos, gusto niya pang papasukin yung ICC? Very, ano, very traitor ang dating ninyo. Kunwari, sa, ayun, oh, yung manirisong talaga ng cooking. Kunwari, sasabihin nyo, hindi nyo, sasabihin nyo, may justice system pa naman tayong gumagana, pero... Isa pa to na open yung ICC. Ako, nahihiya ako para sa ating mga public officials na gustong pumasok ang ICC. Di bali nang magmukha tayong tanga sa buong mundo na hindi gumagana ang justice system natin, maidiin lang si PRRD. Maling-mali po papapasukin nyo ang ICC dito para sa inyong pangarap. Huwag nyo pong gagawin yan. Ah, huwag nyo pong gagawin. Ah, nasisira ang ating bansa dahil sa pamumulitika, dahil sa pagkakabiyak-biyak nitong bansa natin. At talaga naman, pag pumasok yung ICC, maniwala po kayo. Yes, nakapasok na nga daw eh. Pero pag talagang yaan ay talagang uh, gigipitin ng Duterte, mag-aalsa ang taong bayan. Uh, ito po video na ito kay Uh, kay Jojo De Guzman. Siya po yung nagsasalita. Maraming salamat po, Jojo De Guzman. Ha? Hmm. Ang daming uh, ang dami nating problema, mataas ang presyo ng gasolina, tumaas pa nga ang presyo ng gasolina, bilihin, etc., etc., bigas. Tapos unahin natin yung ICC. Wala namang koneksyon yan sa atin. Pamumuliti ka lang yung ICC na yan para idihin ng Duterte. Ha? Aminin na natin. Kasi dapat, yung may pakinabang sa taong bayan, hindi yung hindi yung kung kanino kang partido. I Alisin na natin yung kung pula, dilaw, asul, puti. Huwag muna tayo maganyang-ganyan. Ibabaan yung presyo. Eh, anong pakinabang ng ICC dito sa ating bansa? Bababa-baba presyo ng gasolina. Magiging 20 ba ang bigas? Hmm. dingit pala sa kaalaman ng taong bayan pinapasok nyo na pala yung ICC sa kayong mga traidor dahil lang sa interest niya. ito bang klase ayun o ayun o para silang magpinsan gumingiwi ito bang klase ng politiko ang ano tatakbo sa 2028 sabi dito pa Pakoment po ulit. Last na po, may mental health issue po kasi ang mga nanggigipit sa mga Duterte. yeah, ako ah. Ito lang, ito lang ah. Iingatan nyo po ang taong inggit. Pag ang tao inggit or insecure sa kanilang posisyon, sa kanilang pagkatao, delikado yan. Yan po ang paninira sa Duterte. Eh, very obvious na merong insecure. Sabi dito, di nila alam kung anong gagawin ng taong bayan sa kabaliwan nila. Ako tahimik lang kahit nandito ako sa Turkey pero isa ako sa mag-aalsa sa tawag ng panahon. Sa buong buhay ko, first time lang ako bumoto at nag agad. O yan, para siya kahit higit pa kay Tatay Digong. Sabi ni Nexus, correct. And it doesn't matter kung ano meron sa video ni Jojo. Ang issue dyan ay kasakapingan, kasakapingan sa kapangyarihan. Uh, alam mo, tingnan nyo yung lesson ng video. Okay? Uh, sana lang ay makapagpanukalang batas yung tinasabi natin. no? Magkaroon ng mandatory drug test. Tapos yung ICC, hindi dapat pinapapasok. Okay, maraming salamat po Aurea Hawaii, Fanny Putnam, Jing Corpus at Ivy Rose Cruz sila po yung nagbigay ngayon at yung nagbigay nung Pakita ko lang po, nagbigay nung na isang araw. Kahapon po, nung live ko, maraming salamat muli. Leonila Ricks, Aurea Hawaii, Jean Corpus, Gina Estrobar, Buhay Canada 519, Mamitsel Kensel, Maya, Snell Feli, Glory Hoffman, at Gemma Pasyente. Maraming salamat sa membership. Sabi dito. Ayan, go, go, go tayo. Kaya Duterte pa rin sa kapayapaan ng ating bansa. Relax tayo ha. Uh, antayin po natin si PRRD. Sabi dito, Coach, tagal naman bumalik ni Banat Bay kasi ganito po yun. And may nagtanong si Jenny Castillo. Coach, tagal naman bumalik ni Banat Bay kasi ganito po yun yung holiday namin, hindi lang ako nakasama. But the last time, two years ago, nagpasko kami sa Boracay. Tapos, last year sa Japan, kasama ako. Ngayon, Japan, taon-taon naman po yan eh. Yung bakasyon. Kasi hindi ko nga maintindihan bakit pati bakasyon ng kapatid ko kina-question. <laughs> Grabe. Antindi ng mga taong ba, taong ba talaga. Isi, -sit Uh, hindi ba tayo nagiging diktador? Uh, galit tayo sa diktador. Nabudol tayo ng diktador. Tapos, sasabihin nyo, galit kayo sa diktador. Pero tayo, diktador din. di hmm. ba? Diba? Uh, huwag natin diktahan kung anong klaseng style ang gusto niyang vlogging, kung kailan siya magbablog, ganun-ganun po, no? Ito po kasi yan. Halimbawa, kasi, di ba, holiday po to Christmas holiday 24 ay uh, 'tong sa lubong ng 24 yung 31 at saka yung birthday ng daddy ko 7. Pag pumatak po ang pasko ah uh, yung salubong. Pag pumatak po ng halimbawa ngayon pumatak nang linggo 24. Yung 'di ba susunod na bagong yung bagong taon linggo rin yung salubong. Yung birthday ng daddy ko 7. 7 din. So, ibig sabihin, pag pumatak ang, ng Pasko ng linggo, tatlong linggo yun. O, kunwari, pumatak ang Pasko ng uh, biyernes, unang biyernes, Pasko, susunod na biyernes, bagong taon, susunod na biyernes, birthday ng daddy ko. Kaya ganun po namin celebrate ang holidays. Ah, naintindihan po natin. Kaya ngayon, ganun ang se-celebrate se nila. Doon sila mag-celebrate ng Pasko, New Year at birthday ng daddy ko. Ganun yun. Pags, halimbawa, lunes. Ulitin ko para maliwanag. Lunes ang New Year, ang Pasko. Lunes din ang New Year. Lunes day ang birthday. Kaya mahaba po ang celebration. Ano po yan? Tradisyon na ng pamilya namin dati pa. Yan. Sabi, buhay Canada 519, maraming salamat. Amo kasi ni bagong lipunan, diktador fake na tao. Oo, oh, kaya nga eh. Ano, hu huwag tayong diktador, ha? Huwag tayong diktador kasi may mga bagay eh. Hayaan, hayaan mo yung vlogging niya. You focus on your vlogging. Ikaw ba gumagaling sa vlogging mo? O boring ka pa rin? Ganun lang eh. Ting Tingnan mo yung vlogging mo. Kasi kung pupukusan mo yung ibang tao, ingit lang. Kaya ako, focus ko yung akin eh. Tinitingnan ko yung akin. kinikritik, kinikritik ko yung sarili ko. Ako ba nag improve Ganyan-ganyan. Eh kung pansin ka ng pansin, may mapupuna ka. Definitely, may ang ka sa ta ibang tao. Oh. Baka gusto niya maging dancer na mo. Eh, isa pa yan. Ang layo sa issue. Diba? Anong issue niya? Anong naging issue? bakit daw ando ng mocha girls? Teka muna, anong pakiala mo kung ando ng mocha girls? Ay, di ba? Kahit anong gawin nila doon, wala kayong pakialam. Pero, nani, ako, ha? may banda rin kasi ako eh. Girl group din. Alam ko po ang totoo na kami ay nagtatrabaho ng malinis hindi po lahat na nagja-Japan o nagtatrabaho sa umisi o sa Japan, ha? ay may ginagawang kalokohan. Huwag po baryotik yung utak. Hindi kasi may nag bintang pati Mocha Girls, sabi ko. Anong connection ng Mocha Girls? Doon sa kinakain natin araw-araw. Yung, y ako, kaya ganyan ako Ayoko nung pag-personal nung pag anuhin Huwag nang tingnan ninyong, Ano, yung personal Si Eto, kwento ko sa inyo Banda din ako, girl group Nagmamanage din ako ng girl group Lagi kami sa ibang bansa Dubai, Malaysia Cambodia Sa Guam, kung saan saan Siyempre, ang tingin ng iba, ay, gano'ng ginagawa nyo dyan, ganyan, ganyan. Pero yung mga close sa akin, alam, malinis. Sa katunayan, mahigpit pa nga ako. Sobrang higpit ko para pa akong boyfriend ng no, mga mga singers kong babae. Alam na, alam nila ang totoo. Kaya minsan yung iba, makapanghusga, eh mga brad, babalik yan sa inyo. Kung ano nyo husugaan ng ibang tao, babalik yan. Sabi ni Forever in Love, boring pa rin, walang makontent. Kaya, alam mo, yun naman ang masama eh. Pansinin niyo yung kanilang ibang videos. Yung ginagawang content si yung kapatid ko, si Banat Bay. Tumataas ang kanilang views. Uh, hanap kayo ng ibang content. Hindi yung nakafocus kayo sa gawain ng ibang tao. Para kayong boyfriend. Alam mo, para kayong insecure na babae sa Mocha Girls. <laughs> Ganun eh. Pati Mocha Girls. Di ba? I mean, ano magagawa natin kung tunay sila? Ah, di ba? Hmm. Okay, hanggang dyan na lang po. Kita kids po tayo ulit. Magbantay po tayo. At isa lang masasabi ko, huwag pong insecure. ha? Kung walang kinalaman sa kabuhayan ng bansang Pilipinas, walang kinalaman sa ekonomiya natin, huwag bigyan ng pagpansin. Ha? O, huwag personal. Maganda, maganda, magandang araw po sa inyong lahat. Pasalamatan ko lang itong mga nag-stars. Rowena Lobiano, Mamitsel Kensel, Conrada, Aurea Hawaii, Buhay Canada, Geoffrey Castellon, Snell Feli. Pasensya na po kung hindi ko mabanggit ng tama, ma-pronounce ng tama yung inyong ano ha. Lagalag TV. Ito, ito dapat eh. Hindi ko maintindihan bakit may mga vlogger na ano, sabi niya tama yan, wag na pag-usapan ng personal, pure vlogging na lang para sa bayan, yes. Ang i-content yung para sa bayan. Kung personal, iwan na yan para sa bayan ang pag-usapan natin. Hmm. Tama, Lagalag TV. Okay, God bless everyone. Thank you po.